Luto ako ng bulalo. Bulalo. Ayan, lambot na yan guys. Pero yung una, pinakulaan ko muna yan. Yummy. Yummy, yummy. Malambot na yan guys. Lagyan natin yung ating gulay. Ang ating gulay. Ito yung sarap guys. Ano higupin. Oh, yummy. Ayan guys. Nilagay ko na yung ating repolyo, cabbage, and bok choy. Ayan o. Oh. Sarap. Yummy, yummy. Hintay lang natin guys maluto yung ating gulay. Ito guys, ang ating bulalo. Yan o. Oh. Sarap ng amoy. Yummy, yummy. Oh, yummy, yummy. Bulalo. Ito yung guys. Ay, naku, ang gulay. Sarap ang gulay. Uy, yummy, yummy. Yan. Pwede na kumain. Open pa atin itong dumating na Lazada. Ito ay in-order ko guys nung isang araw. Ay hindi, pina-order ko sa anak ko. Ayan na guys. At ayan guys, ayan. Gamot guys. Di ko pa muna papakita. Bali ito guys, hintayin ko pa yung isa na in-order ko. Yung isa hindi ko pa na-order kasi wala pang budget. Ayan guys. Guys, kagabi, kadarating lang ng dumating anak ko galing Baguio. Umakyat nung kahapon kasi kinuha yung kanyang lisensya. At ito yung kanyang pasalubong. Ayan, crinkles, ube. Dito guys. Ayan guys, ube crinkles. Ayan. Ayan. Tapos, ito man ay strawberry. Strawberry crinkles. Ayan. Sarap dito guys. Ito. Ito lang gusto namin pasalubong. Nagsawa na kami sa ano. Nakakasawa rin kasi pag palaging sobrang tamis palaman. At ito pa guys. Ayan. First time namin maka-ano nito. Ito yung binili ng anak ko sa Baguio. Ayan. Iba-ibang kanyang ano. Ano daw to? Creme pop yata. Di ko na ano. Kung creme pop ang tawag ng anak ko. Kasi nung nag-review siya, siguro ito binibili nila lagi. Ayan. Iba-ibang flavor guys. Ito. Tapos ito. Ito may ube. Ito natikman ko na. Tsaka hindi siya guys, matamis. Ayan. Hindi siya matamis. Ayan. Yung anak ko may naiwan. Ayan guys. Oh. Yan. Dala po tayo. Ayan, dala po ng asawa ko. Salad. Ayan, yummy, yummy, yummy salad. Ayan, kagigising ko lang guys. Tapos, meron ding McDonald's nuggets. And then, French fries. And then, another salad. These tacos. Nenok. Salad. Ano yung kanyang sauce. And then, may sushi. Ayan.
Yummy, yummy. And then, ayan, may drinks yung anak ko. Yan, hindi na fake yung kanyang McDonald's. Dati lalagyan lang. And then, may toys pa. Antong toys? Stranger's Thing. Stranger Things. Pwede natin Sige. And then, may drinks din. Lemon. Iba-ibang flavor ng lemon. Ayan. And kain tayo, guys. At ito yung mga sauce niya. Ng sauce. Caesars to, no? Yummy. Open mo. Open mo. Ay, naman i-open to. Sabi ko nga pakain.